Mga boss, apa tanya? Welcome sa Waray Waray Donation. Please hit the subscribe button for more videos. Okay, round 1. Discard. Heal naman ni Boss Paul. Yamado nga di Boss Animon. Sige Boss Vernon. Pero makikita ta? Double lap. Okay, nag-iinit ang aqua mga boss. Discard. Para kang Boss Casper. Nag-skip ni Boss Paul, mga boss. Round 5 na ito mga boss. Nag-iinit ang bird. Sa timing. Nag-critical mga boss. Nag-critical. Double alimon para kang Boss Paul. Double coin naman ng Boss Casper mga boss. Mauuna ay Boss Casper. Risky fish. Koi. Last time pero may balon pa. Nag-egg bomb ni Boss Koi. Pero una ng Koi. Pero waray energy Boss Casper mga boss. Kaya ba mag-il? Di kaya pero waray card. Nagkulang mga boss. Sayang pero well played para ang boss. Kan Boss Casper.